Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Bembangan sa tindahan. Sana all. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na naaadik sa pakikinig at panonood ng programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang po ako sa pangalang Hazel ng Payatas, Quezon City. Isa po akong staff sa isang agency. At sa kasipagan, kahit papano, nagkaroon po kami ng maliit na tindahan ng motor parts. Kasosyo ko po yung boyfriend ko ng 5 taon na si Jonald. Yung pwesto po ng tindahan namin, sa kanila po yun. Kami na lang ang nagtitinda. Kami ang gumagamit ng pwesto. At uncle and tita, isa po yun sa plano namin ni Jonald para sa future namin, yung tindahan na yan. At kapag day off ko po, day off niya ay, ito po ang aming pinagkakaabalahan. Nagbabantay kami ng tindahan namin. Minsan sa sobrang busy, doon na kami nag-o-overnight sa tindahan namin. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Di pa ba tapos yan? Ang sakit na nga ng likod ko eh. Tapos yun, patapos na tong Mio ni Kim. Kim, okay na tong Mio mo. Napandar ko na to. Sige nga, testingin mo nga kung totoong umandar na yan. Oh, dapat mga kanina pa yung natapos. Start. Ako, ini-scam nyo na naman Ginabi ako. na si Kim dito. Linggo-linggo na yan dito, di nyo pa magawa-gawa ah. Start! O, tingnan mo. Ay, pwede maghintay ka ba? Ano hinihintay? Wala. Hindi ako magbabayad pag di yun umandar. 5 4 Ito, sandali lang. Ito na, mag-start na yan. 2 Iitakin ko yan. Oh, Ano yan? oh. Hindi tunog ng Mio yan. Pinalitan ko yung muffler mo. Ayaw mo yan? Uso yan ngayon. Isa pa, start. Ito, di ba? Ang ganda na ng tunog ng Bakit mo. hindi tumatagal yung andar? Parang Pinitay tunog ko tricycle. Tunog tricycle. Ayoko niyan. Ibahin mo yung motor ko. Dapat tunog ano yan, big bike yan ha. Bong, hindi pa ba tapos yan, Bong? Naantok na kami. Kung talagang magaling kayo, dapat tunog big bike yung Mio ko. Big bike yan, ba? Oh. Sige. Tunog kulig-lig eh! Meron kasi ang dalawang switch, Kim. Ay, switch natin sa kabila. Ayan. Bakit naging dalawa yung switch? Ano to? Para iba yung tunog ng Ilaw? isa. Ito yung tunog niyang isa, oh.
Ayan, oh. Bakit nagbibiyahe ako? Mamili ka na lang doon. Ang arte mo namang tumboy ka. Gusto ko yung silent yung tambucho. Pwede ba yun? Patuloy na lang natin yan. Okay na yan, Kim. Sige na. Discount ko na lang yung paggawa niyan kasi bumalik ka dito eh. Kaya nga. Salamat ha. Ingat ka. Sige, salamat ah. Ingat, Kim. Ingat. Sige nga, ba't ba ninintay nyo? Kailangan mag-flying kiss ako? Hindi, paandarin mo na. Umalis ka na. 1, 2, 3. Ah! Oy! Bye! Pati ba na naman yung tunog? Paiba-iba. Ay, nako. Grabe talaga yung tumboy. Boss, una na ako, boss. Sige, ingat. Salamat. Bukas na yung ano mo. Nagbali ka na naman. Wala ka na sa sweldo, masasahod yan. Okay lang yan, boss. Bye-bye, boss, ma'am. Bye-bye. Thank you! Ingat! Bukas na lang. Ay, nako. Ay, sakit ng likod ko. In fairness, daming nagpagawa ngayon Oo ah. nga eh. Talented mo kasi Tsaka Hindi naman swerte ako natin sa tao, no? Oo, Galing ni kahit- Bong eh. Kahit ganyan lang yan, pero Bakit ano ba siya? Grabe ka kay Bong. may something yan eh. Something ba yan? Pero mahal sana mapalaki natin to. Tinan mo. naman. 20 square meters lang to. Pero grabe. Sana mapalaki natin. HJ Motor Parts and Accessories. Lalaki yan. Hazel Jonal. Try ko kaya hindi ginawa magbenta ng halo-halo para ano. Habang, di ba kasi sayang benta ng mga nagpapagawa ko. eh. Milk tea na lang or pwede rin halo-halo. Din. Ay, tsaka lang. Babae kaya? Ano babae? Operang ko ng babae. Yung mga nagpapaga. Oh. Ako hindi mo ako pera. Hindi ka nga dito. Tali ka pasok. Uy, amoy, ano ka, amoy, langis ka dyan. Ayaw mo. Ba gusto mo langis-langis din para madulas? Eh, madumi, magugas ka naman ng kamay kung saan mo yan ihawak sa akin eh. Ganun Hugas ba ka yun? naman, hugas ka ng kamay. Ang tagal naman. Sige na, hugas muna ako. Babalikan kita agad, ha? Relax Okay. ka lang dyan. Nakahugas na ako. Ayan, nabango naman ng... Naligo na lang ako. mahal Naligo ko. na ako kasi ikaw pa. Ano, dito na lang tayo sa tindahan? Dito na tayo matutulog. Bantayan natin doon. Eh, dadalhin pa ba natin yung sales? Ayan, nawalis ko na yung sahig dyan tayo sa foam. Oh, Kilig na kilig! bakit? Di ka pagod? Walang pagod-pagod sa army. Ganun talaga Yan yan. na nga. Tagalan natin yung foreplay ah. Kahit 5 play pa yan, 6 play akong bahala. Ang galing mo talaga. Teka, parang may bulitas ka. Parang may bulitas ka pa. Ba't nasa bibig mo yan? Wala, sa ilalim yan. Pinalagay ko kay Bong yan. Ikaw Isa talaga. motor yan. Mga tricks ka pa. Boss! Oh, Ano ba yan? Naiwan ko yung aking boss! Star screw! wala yung naiwan. Bukas Alam na mo lang. nananadya yan si Bong. Bukas na lang. Boss, sinakpan niyo, boss eh. Malis ka na. Ay, pasensya ka na. Hindi ko na-restore. Patuloy tayo. Tuloy na natin. Mahal. Mahal. Mahal, ang sarap mo talaga. Ang dalian natin. Bakit? Ang awkward mo. Bakit? Ang ingay mo, tamo si Bong andyan pa ura ka nasa... Bueno, boss! Bueno, boss! Saya mo na ngayon. Okay naman po ang takbo ng aming maliit na tindahan. Nangangapa pa po kami sa umpisa pero kahit papano kumikita na paunti-unti. Makalipas po ang 5 buwan, madalang na po akong nakakabisita sa tindahan, pati na rin si Jonald. Medyo humihina ang kita kaya sa pag-aalala ko po, nag-surprise visit ako sa tindahan para na rin mag-inventory at tingnan kung ano yung mga kailangan naming i-improve.
Napatawag ka, babe. Nasan ka? Sa trabaho. Wala ka sa tindahan? Sino naiwan doon? Mga mekaniko natin. Hindi ka pupunta. Hindi na, kasi alanganin eh. May mga tatapusin pa kami dito yung big boss namin. Dami mong ginagawa, no? Ako nga din eh. Kaya nga pag may mga next week na lang siguro mag-inventory tayo. Next week. Sige. Ha? Hindi na lang today, no? Sige. Alanganin eh. Oo, sige. Ingat. Kumain ka na ba, mahal? Oo, kumain na. Sige, babe. Ingat. Sige. Bye-bye. Sige, bye-bye. Punta ako talaga sa tindahan kasi kailangan ko talagang mag-inventory. Tsaka parang kinakabahan ako. Ewan ko, hindi ko alam. Oh. Teka. Anong oras na ba? 7 lang ah. Bakit sarado na? Ba't wala nang ilaw yung shop? Teka nga. Oh. Silipin ko nga. Ang aga naman magsara. May tao. May tao. Jonard! Ayan na! Wag mong pigilan! Wag mong pigilan! Jonard! Asmin! Jonard! Sinong tao dyan? Babe! Jonard! Andito ka? Anong ginagbat na ka? Sino yung babaeng kasama mo? Ang bibili ng pyesa. Bibili, ba't kayo nakahubad na dalawa? Ang kakapal na mukha nyo, iyahagis ko to sa inyo lahat mga tolls! Uy, Ang kapal ano ba? na mukha Ano ba? nyo! Ano ginagawa nyo dito sa shop ko? Ano Umalis ka na, umalis ka na. Lumayas kayo, lumayas kayo! Umalis ka na. Ilang beses ko ba sinabi sa'yo? Wala lang yun. Bumili nga ng pyesa eh. Magmumotor din yun eh. Magra-rides daw sila, long ride kaya... Magmamotor na kahubad kayo! Rinig na rinig ko! Rinig na rinig Bibili. ko! Nakasara yung CCTV! Sinadya mo para di kita mahuli. Walang ma-record ang kapal na mukha mo, Jonald! Sa sarili pa nating negosyo! Ginagawa yung kababuyan mo, ha? Bibili nga siya ng mga Bibili! Bibili ng tools! Ano bibili na? jacket, pang rides, mga ganun. Kaya Bakit kayo nakahubad? magsusukat nga eh. Jonald, huling-huli ka na. Hindi ako makapaniwala na nagde-deny ka ba, Jonald? Ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha. Tama na, ano ba? Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Ang kapal na mukha mo. Niloloko mo ako. Ilang taon mo na ako niloloko. Kailan mo pa ako niloloko, ha? Kailan mo pa ako niloloko? Kapal na mukha mo. Doon pa sa tindahan natin. Ibalik mo yung puhunan ko. Ibalik mo yung puhunan ko. Ayoko na makikipag-iwalay na ako. Ayoko na. Ibalik mo yung puhunan ko. Ayusin natin to. Ibalik Ano ba? mo. Ayusin natin to. Ayusin natin to. Ayusin na. Huli-huli ka na. Pangako, wala lang yun. Promise, wala lang yun. Wala lang yun. Nakapad kayo ang baboy mo. Niloloko mo ako. Sinayang mo yung 5 taon. Ang kapal. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal naman baboy mo. Ang baboy mo. Kailan mo pa ako niloloko? Sa sarili kong negosyo. Ibalik mo yung punan ko. Ibalik mo ang kapal na mukha mo. Ayoko na. Ayoko na. Iwalay na tayo. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Jonathan, ayoko na.
Makalipas po ang 1 linggo. May naghanap sa'yo, yung makapal na mukha na boyfriend mo. Puntahan mo. Bakit mo pinapasok, Mars? Nangungulit eh. Mars, pag ako nagkasakit, ikaw may kasalanan na. Ano ba yan? Pinapasok mo eh. Babe, Anong ginagawa mo dito? Anong babe? Kapal na mukha mo, Jonald. Huwag mo nga, di ka kinikilabutan sa sinasabi, sa tawag mo sa akin, babe. Ha? I'm sorry na. Wala lang yun eh. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Trixie? Pag may 2 tao kang nakita nakahubad, pareho, magkapatong, walang ginagawa yon, Trixie? Sabi mo nga si Trixie kung nababaliw ako, kung ako sinong babaliw sa amin 2. Baka nang ano lang sila, Mars. Trixie, ayusin mo. Sabi ko nga, may ginagawa talaga silang milagro. Trixie, paalisin mo yung sa harap ko hanggat di ako. Walis ka na. Malis ka dito, Jonald. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha Sinabi mo. to. Ako pag gagawin mong nagsisinungaling at nag-iimbento, umalis ka. Di wala tayong aayusin, Jonald. Doon ka nang bababae sa tindahan kung saan meron susyo tayo. Kaya pala may namalas yung tindahan mo, Mars. Kaya pala, na-bankrupt. Ibalik mo yung puhunan ko. Jonald, di ko alam kung saan kumukuha ng kapal na mukha, lakas ng loob. Hindi ka ba kinikilabutan sa ginawa mo, ha? Hanggang ngayon, di mo pa rin inaamin. Di ka na nga nagsusuri, di ka pa umaamin. Ano? Kasi wala naman talaga eh. Ang kapal na mukha mo! Umalis ka na. Umalis ka na hanggat di pa ako tumatawag ng pulis. Hanggat di pa kita nasasaksak. Sasaksakin kita ng hawak kong kutsilyo. Sasaksakin kita. Umalis ka na. Mars, relax ka lang, Mars. Hanggat di nagdidilim yung palingin ko. Umalis ka na. Umalis ka na, Mars. Umalis ka na, Jonald. Umalis ka na, please. Umalis ka na! Mars. Mars, Mars, bakit? sorry Mars, sorry. Di ba ako karapat dapat mahalin? Bakit ginawa yun sa akin 5 taon eh? Hindi, Mars. Tingin ko tuloy wala akong kwentang babae. Mars, hindi dapat mo kasalanan. ako nun, Kasalanan niya, Mars. Pero hindi ba ako sapat, Mars? Sapat ka, Mars. Pasensya ka na.